guys, yan, magpapalit kami ng 12 meter. So 12 meter, 12 beam. So pakikita namin sa inyo kung paano yung proseso. So magkakaroon kami ng pagpapalit nga ng beam, 12 ito, tapos susuotan namin. Pakikita namin sa inyo kung paano namin isusuot yung mga sinulid sa 12 beam. Guys, ayan o, bubuhatin ha. Ayan, naangat na yung crane.